Catholic Trivia, kilalanin si Saint Ignatius of Antioch. Sino si Saint Ignatius? Siya ay isang obispo ng Antioch at martir ng ating pananampalataya. Ipinanganak noong unang siglo, siya ay tinatawag na Apostolic Father dahil siya ay tinuruan mismo ni na Apostol Juan at iba pang alagad ni Kristo. Unang gumamit mang salitang Catholic Church. Sa kanyang sulat sa mga taga-Smyrna, circa 107 AD, ginamit niya ang katagang, "Wherever the bishop appears, there let the people be. As wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church." Saint Ignatius of Antioch, Letter to the Smyrnians. Hindi siya ang nagtukod ng simbahang Katolika. Ang simbahan ay itinayo ni Kristo sa ibabaw ni Pedro, Mateo 6:18. Si Saint Ignatius ay isa lamang sa mga unang tagapagtanggol nito, hindi tagapagtatag. Namartir siya para sa pananampalataya. Habang papunta sa Roma, isinulat niya ang kanyang mga tangyag na liham na nagpapatunay sa paniniwala ng unang mga Kristiyano sa Eukaristiya, pagkaobispo at pagkakaisa ng simbahan. Lesson: hindi basta tinawag mong historical ang isang claim, totoo na agad ito. Magsaliksik, magbasa, magtanong, sapagkat ang Katolikong pananampalataya ay may ugat sa mga apostol at sa mismong Panginoong Hesus. Ako si Brother Rai. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless.